ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
paliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Generation Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang kulatita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang araw po, Call and Tits. Ako po pala si Arnold ng Taguig City. Tuwing nasa biyahe po ay napapakinggan ko ang inyong programang Mga katas ng nakalipas. ito po ay tungkol kay Fritz. Nakasama ko po siya sa isang project. Kung ano man yun ay secret na lang po. Di ko po maiwasang mahulog kay Fritz Colantis dahil maganda po siya at medyo suplada yung dating. Palaban. Yun yung mga type na type ko eh. Kaso, may boyfriend na po siya. At balita ko pa, ang boyfriend niya nagbabayad ng kanyang apartment. Isang gabi habang sobrang pagod na ang lahat, buong araw na sa meeting, para lang mairaos ang nasabing proyekto. Naawa naman po ako sa kanya dahil pagod na rin siya kaya nag-offer akong ihatid po siya sa kanyang apartment. Ay, nako. Nag-offer lang naman, nagkawang-gawa lang. Yung boyfriend na yan, ah. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Uy, nahiya ako. Mahiya eh. Ako naman nag-offer sa'yo. Tsaka pagod na nahiya tayo nga parehas. ako. Pagod ka na rin. Hayaan mo din na ito maulit. Nahiya ako eh. Sobrang Dahil lang, nahiya ako. buksan kita. Ako na! Ah, labas.
Dito ka pala nakatira? Paano? Pasok ka muna. Kape Sigurado muna. ka? Oo, kape. Nagkakape ka ba sa gabi? Kasi pampatulog ko yung kape. Oo, kasi naantok na rin kasi ako. Baka Oo, makatulog ako sa biyahe. talaga. O, pasok ka salamat muna, sa pasok offer. ka muna, Kakape sige. talaga ako. Buti Oo, naman meron halika, kang kape halika. dyan. Isang ko lang. Wait lang Tara, pasok. Hala, nagkalat yung mga panty ko. Sorry. Isang ko lang. Wait lang. Sorry, ganyan kasi ako pag nagmamadali, hinahagis-hagis ko lang lahat. Sorry na. Turn off ba? Hindi, okay ngayon eh. Cute ngayon. Siguro chichismis mo ako, ang gandang babae pero burra. Ano mo? Hindi Hindi mo ko marites eh. Ay, upo ako ha. Ayun pala dito. Yung jowa ko yung nagbabayad nito. Wala ba siya ngayon? Wala. Baka... yung babiyahe-biyahe. Oo, wala eh. Papupuntahin ba kita? Papapasukan ba kita kung andito? Ano ka ba? Bagay. Baka ma-last day ako sa earth. Paano? Sige na, wag na lang. Hindi na ako magkakape. O sige, wag na lang. Hindi, mag-init ka na kasi. Hindi, kasi meron naman ako espresso machine. Hindi ko naman kailangan mag-init. Okay. Sige, wait hintayin lang ko yan. Cappuccino, latte, or Kahit espresso shot lang. Kahit anong Sige, shot yan. Okay. Sarap. Sarap mo naman gumawa ng kape. Hindi ko gawa yan. Sa espresso machine lang Hindi, yan. kahit Yan na lang. tinitimpla mo pa rin naman. Sarap Hindi ko mo. tinitimpla. Nahuhulog na lang yung tubig. Tsaka, wala ka bang ganun sa bahay? Order lang ako eh. Ang sarap mo. Yung kape talaga. O talaga. Sarap mo din. Ha? Ay, yung kape, yung kape, yung kape. Paano? Tutulog na ako. Ay, oo nga. Pagod ka na. Pagod na ako. Kaso hindi matapang yung kape mo. Ano ka ba? Mataas ba yung tolerance mo ng caffeine? Siguro, naantok na Sige, ako sige, eh. sige. Parang Naantok ka na. delikado na mag-drive. Kawawa ka naman. Oo. Delikado. Delikado na mag-drive pag ganito. Talaga? Antok Di ba na pag antok lasing ako. lang yun? Sa kape, Hindi, magigising hindi ka. May mga driver dyan na naantok pag talagang hindi kinakaya ng kape kahit nakailang kape na. Ako ganun din yata. Siguro grabe na yung tolerance ko sa kape. Lang ko na. Anong oras ba yung pasok mo bukas? Ako kasi late na ako papasok eh. Maaga. Maaga. O, di kailangan mo umuwi. Hindi, pwede naman. Kasi delikado na rin. Ba't parang ginagawa mo ng paraan lahat? Hindi, ang ibig ko sabihin. Parang ikaw nang nag-iisip ng solusyon, bahay ko to. Hindi, sa kotse na ako Bet matutulog. mo ba ako? Hindi naman kita hatid eh. Kung hindi. Bet mo ba ako? Oo, hindi lang. Ang Bet dami. kita. Trip mo ako. Kaso may jowa na ako. Okay lang. Wala naman akong... No strings attached ha. Hatid-hatidan, kapi-kapihan. Walang jowa-jowaan. Okay. Okay, malinaw. Malinaw sa'yo. Patayin ko lang yung CCTV Pagutin mo. Okay, off ko na lang yung wifi para hindi mag-save yung... Ayan. Wait lang, wait. Halika dito sa kwarto. Okay, ito na sinasabi ko. Kinakabahan ako pero... May problema? Wala. Ano bang problema? Isara mo na yung pinto. Nako. Oo, nakatayo ka dyan. Nakakape na tayo. Dapat bum na. Ay, nako. Sabay mo. Lalalala. Ikaw na una eh. Una ka na. Una na ako ha. Oo. Ay, nag-order ako ng pagkain dyan. Para pag nagutom ka, kain ka na lang. Ay, baka sa office na ako. Daling ko na lang sa office. Init ko. Sabay na lang tayo dun.
Branch na lang tayo doon. Sige, una ka Oo, na. pero... Dalian mo na, may alis ka dadaanan na. pa kasi ako eh. Dalian mo na. Alis ka na. Okay, bye-bye. Sige. Bye-bye. Next time ha. Bye-bye na. Dalisan mo na. Oo na. Tuwing makabakante ko lang, Tits. After ng meeting, diretso na kami sa kanyang apartment. At pinapatay ko ang CCTV or ang Wi-Fi. Alam na alam, guys. Kaso, isang beses, ihatid ko sana siya. Wow, wala wow, ka wow, na. wow, wow, wow. Bakit? Huwag na. Bakit nga? Pupunta dun si JK. Yung boyfriend mo. Mm-mm. Akala ko ba nasa Cebu? Pupunta nga. Huwag na, maraming tanong. Basta, pass muna tayo, okay? Please, huwag ka na mangulit. Punta si JK. Ayoko magka-problema. Okay? Paano yung Camel eh? Yun lang bang yung habol mo sa akin? Hindi naman. Pero siyempre, Sige na, una na ako ha. hatid kita kahit doon na lang ako sa kanto niya. Wag. Inopen ko na yung CCTV. Ayoko magka-problema. Naka-monitor yun. Pasok ka nga muna sa kotse. Sige na, saglit lang. Pasok Sige ka. na nga. O ano? Kiss nga. Kiss kita eh. Kiss lang, mabilisan lang ha. Ang tama na. Malalaman niya kapag Hindi pwede. Malalaman niya. Magaling Dito yun. na tayo. Saglit lang. Maglalaman niya. Huwag ka nang makulit. Nako. Ay nako. Arnold, huwag makulit. Sige na, alis na ako. Next time, bawi ako, ha? Bawi ako. Parado ka? Love mo ba ako? Oo. Parang di naman. Oo, love kita. Nakakaano naman. Sige. Sige, di na lang ulit. Ayaw yata eh. Promise. I met you, I just Baby. Baby. Love you, baby. Miss kita, baby. Kumusta ka dito sa apartment? Tingnan mo naman yung house. Ang ayos-ayos. Inayos ko yan Oo, for you. Actually, nag-iipon ako para lipat tayo sa condo. Okay naman ako dito kasi Sure ka ba? mas gusto ko nga dito kaysa sa condo pa akyat kahit mas gusto ko dito, di ba? Okay. Ground floor lang. Talaga ba? Pinagluto kita ng seaweed soup, yung Oh, paborito yun ang mo. gusto ko. Pero gusto mo, yung soup mo ko muna ang higupin mo. Oh, soup. Oh yeah. Halika nga dito. Soup pala gusto mo, ha? Na-inlove na yata ako kay Fritz Colantits. Nahanap-hanap ko na siya eh. Araw-araw, palagi ko na po siyang naiisip. Ngayon lang po ako nagkaganito. Sa mga naging past girlfriends ko, hindi naman ako ganito eh. Kaya, Mars, andito na naman ako kasi naghanap na naman sa'yo si ano. Sino, Mars? Sino pa ba? Hoy, may something ba kayo ni Jake? Ni Jake tuloy, yung boyfriend pala ni Arnold?
Something. Nakikita ko kayo, nagkakape-kape kayo. O ano naman, nagkakape din naman kayo ni Dahil pag dito Bong, nag-uusap kayo. O nag-usap din kayo ni Bong. Oo nga naman, napakamalisyosa mo, alam Day. mo, friend, tama na yung pagdududa mo. Oo, may something kami ni Arnold. Para matuldokan na yung Ganon ba yon? ano mo. Oy, friend naman tayo. At saka, personal life ko naman to. This is my business ko to. So, Bagay. wala kayong magagawa, di ba? Ganun talaga pag malakas ang sex appeal, maraming gustong kumemerut. Charot! Hoy! Sana all. Di ba? Ayan na tinatawag ka na. May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Parang ang bigat ng aura mo ngayon. Hindi. Halos 1 week na tayo hindi nagkasama. Andiyan pa rin ba yung boyfriend mo? Kaya ba siya alis? Nabimiss na kita eh. Aalis naman na. Sana huwag ka makulit pag andyan siya, Arnold. Ba't di ka nagre-reply? Syempre, Ayan, kasama ko nga napatawag yung ako. boyfriend ko eh. Naiinis mag-reply nga ka ako sa'yo. lang. Sabi ko sa'yo, huwag kang tatawag. Wala muna tayong communication. Namimiss Gusto mo na. yata mapahamak ako eh. Hindi ka kasi nagre-reply. Hindi ko alam mo. Alam mo naman kung bakit eh. Ang kulit. Paulit-ulit tayo. Alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? Namimiss lang naman kita. Anong masama doon? Sabi ko sa'yo mag-antay ka. Kung ayaw mo, di wag na. Ang kulit mo kasi. Gusto mo yatang mabulabog ako eh. Pag nandyan siya, ginaganyan mo ko. Makulit ka kasi. Ang linaw-linaw na. Diba? No strings attached. Nafo-fall na ako sa'yo eh. Ano, baliwala lang ba tong feelings ko? Joke yan. Kaya rin naman kita ilipat ng ibang tirahan eh. Kung gusto mo. Yun nga ba sinasabi ko eh. Arnold, sabi ko walang feelings na dapat ma-involve dito. Nag-promise ka eh. Ano to? Ano magagawa ko? Tao lang ako. Lalaki lang ako. Hindi naman ako robot. May nararamdaman ako, Fritz. Taas pa naman ang expectation ko sa'yo. Lalaki ka nga dapat eh. Dapat nga hindi ka na-attach sa sex lang. Wala yun. Wala tayong kung ano mang connection na intimate connection. Wala tayong relasyon. Ba't ka ba nagagalit sa akin? Naiirita ako ah. Wala akong obligasyon sa'yo. Alam mo, huwag na lang tayo magkita kasi nagiging ganyan ka na. Nagde-demand ka na. Wala naman akong obligasyon sa'yo. Wala tayong relasyon or any. Fubu. Committed ako na tao, oh. Hindi ko gusto makipagrelasyon sa'yo. Hanggang doon na lang yun. Paano ako? Wala. Paano ka? Di, move on. Kaya mo yan. Alis na ako. Guguluhan ako sa'yo. Naiinis ako. Fritz! Metro's #1 Love Radio. Basic! Noon at ngayon, mas masarap. G?
Aminin mo, kabisyo, noon at ngayon mas masarap balikan ng kwentuhan kapag kumpleto ang birkada kasama ang nag-iisang True Global Filipino Beer, San Miguel Pale Pilsen. Panigurado marami ka pang kwentong Pale Pilsen dyan, kaya naman pag-usapan natin yan sa special edition ng Tita Max Confession, kaya naman kita-kits sa susunod na Facebook Live mga birkada. Morning! Welcome to... Sabi ng friend ko! Grabe! Aray mo, pakak, fubo lang. Ayan. Sa mga may experience katulad ng ganyan, mga ano lang, keme-keme lang, walang attachment. Mag-comment na kayo, alam ko nakarelate kayo. Kami kasi hindi nakarelate sa Oo, ganyan. talaga. Wala kami. Tama. Ang mahiwagang apartment. Aray mo, paka. Dali, anong masasabi nyo Jopad Zapla. kay Arnold? Sabi ni Justin, one night stand ba? Hindi po siya. Hindi the one night, ang dami nga eh. Oh. Sabi Serenity, CCTV lang. Si Benji, sex lang, walang love. CCTV. Good morning. Ino-off yung wifi no? Para walang CCTV. Alam na alam. Ay, Uncle Jojo Indrina, good morning, Jo, call. yan. Jo. Update, sabi ni Heart Mix. Wala na. Ano nga update? Umiwas na yung babae. Wala tong part 2? Wala na. Lumipat na ng ano. Tapos na daw yung project nila eh. So, So after ano that, lang? wala na rin si babae. Ano na rin. Ano lang talaga, bembang lang talaga within the project. Kasi na-attach nga si Guy. Yun nga yung usapan nila. Sabi dito, kawawa talaga yung ma-attach. Good morning. Well, that happens. Wait naman. Di na daw nakahirit ng isa, sabi ni Brandon. Ikaw talaga. Malito ka talaga ko. Hi, Mama Julie. Morning. Wala na last for the road. Wala na. The May Ben mga and the ganun, Ben. no? I'm proud of my girls. Na kayang walang strings. Walang Kawawa yung mga attachment. boys. I'm proud. Like, my girls are stronger na. Kawawa talaga yung mga boys, guys. Shout out sa Malaysia. Uy, hello mga nasa Malaysia. Pero naniniwala talaga ako na pag bet ka ng lalaki, wala siyang pake kung in a relationship ka o hindi. Pag trip ka talaga ng lalaki, kahit in a relationship ka, wala akong pake. Ganun ba yun? Oo, pag trip na trip, promise. Like, Magparamdam talaga siya. oo. Kasi para sa kanya, hindi mas lamang yung pagkagusto ko sa kanya eh. Kaya ipupurso ko siya. Kaya tatry ko siyang i-win kahit in a relationship siya. Ang lalaki pag gusto ka kahit may asawa ka pa, pag gusto ka. Amen? Guys, mag-iiman ba tayo, Basic. guys? Sabi ba, Basic. Si Papa John Libender. Ako panis sa akin yan, magaling ako magdala. Kaya kaya ko maging pinsan kahit serious pa. Grabe ka talaga. Grabe ka talaga, Jake. Reynald Tenorio, sayang dapat one last bembang pa. Ang sinasabi ni Jake, magpapanggap na lang siyang pinsan. Ang galing talaga ni Jake. Naisipan niya agad ng storya. Maldito ka. Sanay na sanay. Sanay. Basic na basic. Jopad Zapla, ang hirap call. Hirapan ka na, Jopad. Nahirapan na yan. Uy, si Coach Romel ng New Zealand. Hello sa inyo. Good morning. Mga nasa Taiwan, hello kay Pai. And si Jennifer Castro. Ayan.
Ganda daw ni Tita Max, sabi ni Jennifer. Thank you, ma. Si Daiki Omeni. Yan. Good morning. Salamat ninyo. Ang hirap kasi kay Arnold. May tanong ako, love niya ba talaga? On love na niya yun na-fall na siya eh. Tsaka inamin niya, no? Mm. Inamin niya. Kasi mga lalaki inaamin yung pagmahal niyo talaga. Edward. May tanong ako, mahal niyo kahit Mm. kahit alam mong may original tas ikaw kabit ka lang. Again, ako na nga nang nagsabi, wala nga silang pake kahit in a relationship ka, kahit may asawa ka pa. Pag bet ka ng lalaki, bet ka. Ngayon, punta tayo dun sa side ng boyfriend. Ibigay natin ang ating simpatsya sa kanya dahil siya ay naiiputan sa ulo. Si boyfriend. Mukhang sanay si ate girl. Oh no. Diba? Titirahin mo pa ako magpapatira pa ako sa apartment na ikaw ang nagbabayad. Ayun, yun lang. So sa akin may problema si ate girl. Kaso hindi nakarelate si Johnny Oker. Hindi nakarelate. Oh, kawawa. Talaga, Johnny Oker. Hindi kasi doon ka sa sala kasi galaw-galaw. Oo, gusto din ng Sa sala ka kasi kaya hindi ka nakarelate. Mr. Payaso, hi daw, Tita Max. Ayun. Na-amaze lang ako sa kaya lagi kong sinasabi na hindi talaga magaling ang mga lalaki manghuli. Kita mo, sa apartment pa siya binebembang ng lalaki. Pero clueless yung original jowa. Kaya sinasabi ko lagi na. Pero pag sa babae yan, alam namin agad kung may something. Ganun Pero ba mo yun? yung lalaki, 'di ba? Oh, yung nagsabi dito, Nalulusutan. malay ba niya pag nasa malayo yung guy, meron ding iba doon. Di ba kasi diba? bumiyahe yung... Thank you for saying that. Ibig sabihin, hindi talaga mapagkakatiwalaan ang mga lalaki. Wow! Ginaslight na tayo, guys! Ikaw nagsabi, Col. Hindi, Baka kaya binasa ko hindi lang. nagagalit dahil meron siya. Which binasa is lang. valid. Kumbaga, hindi na ako magagalit-galitan. Hello kay Lani Kasi Di ginagawa ko Guzman, din naman salamat. Parang deserving naman ako Pwede wala rin talagang alam yung lalaki. Di ba? Biglang nililinis ngayon. Kaya na nagsabi. Nag-comment ka pa kasi. Nag-comment kasi Jet kayo Luel Avendaño. Hindi ko na nga nahanap yung angulo na yun Wag na ka mag-comment. Bye. Galaw Pero daw. tingin nyo, halimbawa, meron siyang someone. Pwede bang hindi niya na pinag-iisipan? Halimbawa, may nararamdaman siya, pero hindi niya na lang kinokompronta dahil siya nga meron Tingin nyo, ganun ba yung mga lalaki? Parang, hindi na lang ako magalit, hindi na lang ako magselos kasi ako din naman Ganun ba yung mga lalaki? Sabi ng friend natin dito, hindi daw ganun ng mga lalaki. Hindi daw ganun ang mga lalaki. Siyempre, babakuran ka dapat ng lalaki. So, wala siyang idea. Tayo mo si Johnny Oker, 4 na laughter. Oo Emoji. nga Ganun nakatagal Okay, maniwala na sana tayo, guys. 4 Red flag daw sabi ni Justin. Vintage notes. Hindi mahal niya lang si babae. Mahal niya lang yung babae. Kasi si Angol bilanggit pa Hindi ka ako nagbanggit. Sino ba? Ba't mo binasa pa si Jet kasi? Luel. Good morning, Uncle Jet Luel. Angulo nasinira nyo. Kayo na naman sumira ng sarili nyong imahe. May mga ganun. Mas mabuti na daw tignan ng mga lahat ng Angulo. angulo. Kaya nga, isisisihin ko na sana ang babae, pero ngayon sinisi ko na naman ang lalaki. Kaya niya hindi pinag-isipan kasi ako din naman ng bababae ako Lalo pag ganyan, 'di ba? Pabahayan kita. Pero para to compensate yung mga pagkukulang ko para hindi niya ako pag-isipang ng bababae ako, gawin ko to, ibigay ko to. Up. Bago ka pumasok daw sa FUBO, dapat pag-aralan mo mag-control ng emotions. Kapag ikaw na Ano? i-hard daw. Sabi mo, gabi na si Papa niya. I-hard FK Gabi talaga. kapag ikaw na. Si Coach Romel, tuwang-tuwa siya sa
Wi-Fi on and off. May natutunan ka. Relate na relate ka. May natutunan. Hindi kami Tapos ganun ang mga idadahilan loyal mo na lang nun, playboys. kapag halimbawa, bakit nakapatay yung wifi, hindi ako makapasok sa, sa CCTV. No, di ma-check. Oh. Sabi mo, wala, kasi intermittent yung wifi connection. Ganun lang ang sagot. Tingnan nyo guys. Alam na alam guys. Di ba pag intermittent? Nag-fasting pa yung wifi guys. O kaya bigla mong palitan password. Hala, hindi ko alam. Bakit ganon? Si David Tagat, good morning. Si Chong, ang galing. May natutunan ka na naman kay Tita Max Chong, ha? Si Leoro, anong meron daw sa Fubo? Ewan ko sa'yo, Col. Ayan. Thank you, Tapos na, everyone. David. Tapos na. Opo. Tita, tama ka naman para mapagtakpan lang ginagawa ng lalaki. Maging maluwag siya sa babae. Azuki, Taiwan, good Di ba, morning. Tita Glory? Style nila yan eh. Si Uncle, Uy! Good morning sa ating Uy! mga Pray Boys. Asian Pac Boy, hello ko. Saan talaga kita nakikita, Col? Ayan. Napapanood ko yung mga mo, Col. Nagkabalikan ba kayo, Col? Hindi. Iba. Hindi. Iba pala yung kasama mo rin. Nagre-record pa din CCTV kahit walang wifi. Pangit kasi yung CCTV na binili para may excuse. Dapat pangit lang yung bilhin nyo. Huwag yung advance. Ganon ba yun? Ganon yun. Ano yung tigas tito na isa, Dalawa yung mo. Ayan, good morning. Anyway, salamat Asian Pac Boy Call. Good morning sa iyo, Call. Bye everyone. See you Daghang tomorrow. salamat. Babels. Friday agad tomorrow. Oo, bilis. July na pala. Bye-bye. Akin na napapatulan, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Pa-left, pa-right, swerve, slide, glide, on your side. Ingat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. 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 A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Mara Tony, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I border. mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang.
lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan. Pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagod. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Chinita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Isang magandang araw, Metro at Mega Manila. Kasama mo, Manggas, para sa Siko. Sino? Ako. Viral ang isang pasahero na nahulog mula sa jeep. Bakit? Kawawa Sa kuha ng isang dashcam, kitang-kita ang isang jeep na umaandar, paswerve-swerve at pagbigla-biglang pagmaniobra ng driver. At dahil dito, nahulog ang isang lalaking pasahero. Nagtamo umano ng pinsala ang biktima at hindi umano huminto ang driver ng jeep para tulungan ito. Nang dahil sa viral video, naglabas ang Land Transportation Office o LTO ng show cause order laban sa rehistradong may-ari at driver ng jeep. Isinailalim na sa 90 days preventive suspension ang lisensya ng driver habang isinasagawa ang investigasyon. Lamang po. Kaya mga jeepney driver, mag-ingat at dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, kamuti, driver Ayan na. spotted. Simula pa busy. kaninang alas 5, pinag-uusapan natin kamote rider, kamote driver, kamote babaero, kamote loyal, lahat na kamote. Ah, Eh, ang grabe. sarap-sarap. Alam nyo, hindi nyo nga deserve kumpara sa kamote. Healthy yung kamote. Mura tas healthy. Ang dami mong nutrients na makukuha. Kawawa naman yung inosente na dadamay. Pati kamote, dinadamay nyo dahil sa mga kabulus. Hindi kayo sumisigna
sumisignal pa kaliwa, hindi kayo sumisignal pa kanan. Tapos pag yellow, dire-diretso kayo, binibilisan nyo. Alam mo yung kamote, ang bait-bait na nanahimik sa ilalim ng lupa, nandyan sa palengke, kahit bulok. Ayan, napaututuloy ako. Ang landal kasi. Ang dami kasing chat-chat eh. Ayan. Uy, nakita ko yung tits. Talagang, Wrong. kasi dito siya sa pinakadulo ng jeep. Eh, bigla, alam mo naman yung mga patok. Yung mga patok biyaheng pa Antipolo. Sorry, Oh, alam yung yung mga patok yung jeep na mahaba tapos mga boom boom yung mga music Okay, niya. maniwala nito sila sa atin. Mga togs. Yung ganun. Di ba yung mga... Okay, guys, naiinis na ako, guys. Diba? Sample kasi. Sample. Yung mga... Yung may hawak mo ang bitang tugtog. Hindi yung mga... Hawak mo ang Hindi mga ganyan. Hindi yung mga tugtog R&B, nila. R&B. Yan. Boom, Yung boom, talang boom, tatagundong yung bass. Ganyan! Grabe talaga! Diba? Yung pag ng bass. Parang iba yung hinawakan niya. Kaya ngayon, laki Sige, na. totoo, di ba? Diba? Wala pa, mamaya pa. Ganyan. O kaya... yung mga ganyan. Oo. Pag yan Tas may bumayo kalansing, may kalansing. Pag bumayo yung bass na yan. Paano yung call? Nagigigil. Talagang gusto ma-describe ni Uncle. Mahilig kasi ako Lalabas na sa mic yung yung kamay ni Uncle. Mahilig ako kasi dati, mag-set up ng Tsaka in the club. Sasakyan. Gum? Alam ko yan. In the club. Ayan. Maganda. Gumaganon din yan, Gulo. Gumaganon, Grabe talaga! In the club. Baka commercial muna yan. Nako, hoy. Bilisan nyo In the dyan. club. Club. Yan yung mga patok na mga Nalaglag. jeep. Tapos, pag yan ang nasakyan mo, yun. Mabilis na nagsiswerve, lilipat bigla sa kanan. Tsaka walang pakiyan eh. Pag nag-overtake, parang... Pag may, halimbawa nasa gitna ng kalsada, tapos biglang may papara, walang pakiyan. Tatabi yan. yun na nga. At saka may mga naka-experience din na, ito mismo galing sa mga naging pasahero na yung si nanay, isang paa pa lang ang nasakay niya. Umarangkada na. Muntik siyang Grabe talaga. Asa na ba yung in the club kasi? In the club. Talagang maniwala na sana ako eh. Sabi yung in the club Ganun dito. talaga, tita. Ganun. Grabe talaga. Ang tagal naman ng in the club na yan. Anong ginawa ngayon? Anong sanction? Tulog pa yung DJ gabi. Anong sanction? So yun na nga, 90 days preventive suspension para sa lisensya ng driver, which is tama naman yun. Correct. Oo, kasi kailangan mo naman talagang suspindihin yan para di na tularan ng ibang driver kasi nasanay na sila. Yan na. Go. Itaas ang kamot. Ayaw Ipasok sa lubot, itaas ang kamot. Ipasok sa lubot, itaas ang kamot. Ipasok sa lubot, amuyin ang kamot. Anong amoy? Ang baho ng lubot. Ang baho ng lubot. Amoy otot. Ang baho ng lubot. Amoy otot. Pero pag mahal mo, kakainin ang lubot. Bese. Ay! Pero yun. Sabi talaga, guys. Hugas-hugas. Ang bango. Ng lubot. Ng kamay, ang kamot. Ang tambok. Ng kamot? Ng lubot. Kinain yung panty. Kinain ng lubot? Ng kamot. Ano daw yung kamot? May nagtanong dito. Kamay. Ayan, kamay. Kamay na siya. Ano yung lubot daw? May nagtanong. Puwit, malo. Ang sarap. Ng kamay? Ng lubot. Ginagamit yan pangkain eh. Yung kamay? Yung lubot. Ay! Driver ng mga kamuti kayo talaga. Sabi niya, wait, ang tambok. Sabi nung driver? Sabi ng, hindi. Sabi mo kasi ang tambok eh. Ang tambok nga. Ng lubot? Ng kamay. Ano maga? Yung kamay. Lubot. Nagkagaot. Yung kamay. Lubot.
Pinapalaki niya sa gym. Yung lubot Yung kamay. kaya Para mahawakan niya. ng kamay. Ng lubot. Kinagat ng aso, se! Oh, maniwala na kayo. Kinagat eh. Yung lubot? Oh, basic. Kaya mag-ingat kayo. Ha? Nag-twerk, tinwerk niya eh. Tinwerk. Okay, maniwala. Maniwala na sana. Tinwerk Tinwerk yung niya eh. lubot. Tinwerk Yung yung lubot. kamot. Pwede bala yun? Pinang ano niya eh. Naganyan siya eh. Nagdasal siya. Nagdasal yung kamot. Yung lubot. Ay nako. Ay, ito na si Uncle. Hanggang alas 9 tayo kabisyo at abangan kung may nanalo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries! Nahatid sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity. Oy, Tita Max, saglit lang ito. Announcement lang kasi magiging matraffic ngayon dyan sa Kamaynilaan. May mga road closures tayo. Closure sa bahagi ng Recto Avenue, Legarda Street at Castle Street. Dahil nga may mga rally na naman ngayon. So, peaceful rally ika nga. Ng INC. Kaya iwasan nyo na lang yung mga Iwasan nyo yung lugar ex na yan. nyo, hindi yung isang chat lang. Ano ba? Ganun ba yun? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige,
Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jute? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Anyway. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Be
serbisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy!
Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yun, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginto. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, nakikita ko po ang iba't ibang mga Miss Universe pageant. Iniisip ko tuloy, i-push ko na kaya yung aking anak na 18 years old na sumali. Ay. What do you think? Kasi bata pa lang po siya, nagjo-join na siya sa mga pageant. Mula dun sa Little Miss sa barangay namin, hanggang sa school nila. Kaya parang feeling ko she's ready for the big stage. Ayan. Ang tanong, Oh. ang tanong, yung anak mo ba ready? Ayan. Diba, ayan tayong mga magulang Oo. Feeling ko ready na siya. Ayan, alam mo yun yung tinutulak natin yung mga anak na sumayaw Yung sa harap ng mga ninong. Sa panahon natin, yung Correct. pinapatayo ka sa taas ng Correct, table. correct. Yun nga, tas sasayawan mo yung mga ninong at ninang mo. Kasi papakita mo na magaling ka pa. Kahit na labag sa kalooban mo yung Oo. pagsayaw-sayaw. Diba? Pero kasi sabi ng nanay mo, sabi ng tatay mo, gawin mo. Oo. So yun yung first na kailangan nating tanungin. Aha. Mami. Ready na ba sila? Correct. Ready na ba siya? Mhm. Gusto niya bang mag-big stage? Correct. Is this something na pagtutuunan niya ng pansin, ng lakas, ng Aha. enerhiya? Pakatandaan hindi po lahat ng mga bata na kung ang trip nila noon ay maging doktor, hanggang paglaki, ganun gusto pa din. rin nilang maging doktor. So kung nung bata siya, join siya ng pageant,
tanungin niyo muna ang sarili ninyo, kayong pamilya. Kaya ba siya nagjo-join kasi gusto ninyo, gusto ng bata? O dahil kayo yung nag-push? At dahil bata siya, wala pa siya magagawa. Ayan, tama. Diba? Kakapush nyo ng sa anak yun, baka masubsob eh. Correct. Hindi, totoo yan. Pagka lumaban na sa big stage na mga ganyan, masusubsob yan sa mga halimaw ng mga kalaban. Kasi baka hindi pa sila ready yung heart nila kasi mabubroken heart ka talaga, di ba? Correct. Gaya po na napagkwentuhan namin nila Nicole, nila Conyo, na yung may mga halimaw talaga na Correct. mga ngain ng buhay, na mga kontisora. At hindi natin, ang pinag-uusapan natin dito, hindi lang kapwa Pilipino, ha? Oo. Ang sinasabi lang, kapwa Pilipino pala, mga ngain na kontesera. Correct. Diba? Mga ngain na sila. Paano? Ang goal mo naman kaya ka nag-join dyan, makarating sa international stage. Yun naman talaga diba? Paano na lang kapag dumating na yung mga halimaw ng Venezuela, Ayan. mga halimaw ng mga Puerto Rico, Kaya, yung height pa lang parang tatapakan ka. So kaya namin sinasabi to, hindi sa discouraging agad. Baka naman sabihin mo, grabe naman, napakanega naman nitong sila. Real talk lang. Correct. Na una sa lahat, dapat gustong gusto siya ng anak mo. Yun ang pinaka-importante, Yun yung pinakamahalaga. heart niya. Correct. Kasi talaga dudurugin kayo, yun yung mga titans na Nako, tinatawag. totoo, mga titans talaga. Pag sinabi mong titan, giants. Diba, meron ngang mga iba, parang narinig ko before na sa Venezuela, bata pa lang. Ibang klase yung training nila Ibang klase, bata pa lang yun. Siguro pakalabas pa lang sa sinapupunan ng nanay Diba, umaano na. Ini-extra yung training, pwede to, mahaba yung correct. Yung spinal column, diretso. Ayan. So sa loob pa lang ng tiyan, nakikita na nila. Samantala sa ating paglabas, hihilutin mo pa para humaba yung pa. Puputulin mo pa yung pilik mata para humaba. Diba? So, it's important. Alam mo naman, sa totoo lang, ang pageantry sa Pilipinas ay parang basketball na rin. At boxing. Diba? It's one thing that we are very, very, at social media. Correct. Yan yung, I think, yung mga bagay na talagang passionate tayo about Pag basketball, lahat ng mga lugar, kahit anong klase ng liga sinasalihan. Meron kang makukuhang mga sponsor para sa mga tawag doon, jersey. Jersey. Kasi talagang sinusuportahan natin yung basketball. Noon pa man kapag si Pacquiao ay may laban, boxing, walang tao sa kalsada. Tigil lahat, pati yung mga snatcher, mga kriminal. Correct. Pinakamababa ang crime rate kapag lumalaban si Pacquiao sa ibang bansa. Ganon din pag pageant. Huwag kang makikipag-usap sa mga Becky sa salon kapag ongoing ang sarado mga pageant. yung parlor. Sarado. Huwag ka rin magpapagupit pag natalo yung natin. Kasi baka kalbuhin ka sa inis. So, ibig sabihin, ganun tayo ka-passionate about yung mga ganito, like pageantry, passionate din tayo dyan. So, yun yung isang bagay na kailangan nating dapat passionate yung sasali. Ayan, yung may katawan mismo, dapat manggagaling sa kanya yung fire. Tama. Kasi kung hindi kompresado lang, wali. Hindi kasi pwedeng kaya tinatanong ni Nicole, ready na ba yung anak mo? Dahil hindi pwedeng medyo care lang yung mo Correct. Nasa gitna ka lang, pwede na. Hindi kasi ang pwede na. Hindi pwede ang pwede na. Recently nga na nag-judge si Madam Mayet de la Rosa. Nakita ko yun. Co-presenter siya Ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry is co-presenter ng Miss Universe Philippines Cavite. And ba't ko sinabi to? Hindi po biro yung mga co-presenters. Ito yung mga kayang lumaban sa big stage. So, ibig sabihin, kunyari, makita mo yung mga judges, mga artista, mga CEO ng mga malalaking kumpanya. So, dapat, ikaw mismo, mga ganong level ka na bigatin din. Kaya, uulitin namin, ready ba yung anak mo? Yan. Kasi nanay, hindi naman na ikaw ang sasali. Feeling kasi natin lagi, may mga ganon tayo na parang, ay naku, ang anak ko gusto ko maging Miss Universe, candidate, ganyan. Gusto ko maging Miss Philippines, gusto ko i-represent. Gusto ba nung bata? Tanungin muna natin. Diba? Yan talaga yung pinaka-importante kasi pagdating sa laban, ikaw nakikipagbarilan Hindi naman yung nag-uutos sa'yo, sige, labang ka na. Oo, hindi. Kasi ikaw, alam ko, ready ka na. Tama. Ikaw yung sasabak doon. So, yung anak mo ba, diba, ready ba siya? Tsaka, aminin na natin, ready din ba kayo financially? Yan, isa pa yan. Kasi may kaakibat na gastos. Meron. Yung mga make-up,
yung mga buhok, Yeah. yung mga kung gusto mong, kasi ang enhancement parang hindi naman, ever since hindi naman bawal paggawa ang ilong. 'Di ba? So kung feeling mo mas gaganda yung anak mo kapag ka mas matulis yung ilong, o may budget ba dyan? Correct. 'Di ba? Yung mga pampahaba ng legs, 'di ba? Meron ba? Ewan, di ko sure. Padagdagan ng buto. Correct. Yung mga pampadagdag ng buto. Alam mo, hindi naman imposible. At saka ginagastusan talaga, di ba? Tama ba na yung may trainer ka talaga na Meron. kinukuha? Na Hindi yung pwedeng- paano maglakad, Correct. paano sumagot. Bro, hindi pwedeng yung kapitbahay mo lang na parang magaling rumampa. Tapos yung magde-train sa'yo yung kung paano sumagot, yung kumare mo lang Kumari na. mo ring daldalera. Hindi pwede yung ganon. Oo. Tapos yung pag-articulate ng pagsagot. Yes, correct. Ang daming At ano saka eh. pag-iisipan nyo, paano bang atake natin? Oh. Ataking Parang may- pabebe? parang may branding din Correct, siya. totoo. Oo. Ataking pabebe o kunyari single mom, ang atake natin as a single mom or ang atake ba natin taga-probinsya. May mga kwento pang Oo, ganon. ayan. Pero hindi natin mabubuuan lahat ng yan, mami, kung hindi sure yung Oo. sasali. Kung baga in short, you need a team. Yes. Para i-push Correct. mo yung anak mo. Kami naman po ay nag-real talk lang ha. Oo. It is not to discourage. Yes, oo. Ang sabi, perfect yung term na ginamit ni Diego, Titans. Oo. Ang mga kalaban mo dito, yung height pa lang nangangaina. Maaari kasing maramdaman mo ay matangkad ka na mga Correct. 5'7" Yan, ka. ganyan. mataas. Pwede, kasi lagi naman ganyan pag halimbawa, kasi ang regular na height ng mga Pilipina, 5'3 to Oo. 5'5. Matangkad na Oo. nga yung 5'5 eh. So, nasa 5'7" ka Pag na tapos... 5'7, agad yan mga kapitbahay, oh, yung Oo. anak mo, isali mo, Oo, di ang ba? tangkad. Tapos pagdating mo sa totoong competition, Correct. 6'1 sila. nanliit ka. 6'1 po yung kalaban. Pero okay lang yun. Oo. Kahit 5'7 ka at 6'1 siya. Oo. Kung meron kang ibang ibubuga. Correct. Di ba? So, Kaya nga 'di ba, it makes sense. Sabi ko dati sabi ko bakit may mga title yung mga tsunami lakad, walk, correct. may mga Oo, may mga, kung meron pa nga ano ba yun? Laglag bala? May mga ganun. May ganun kasi nauso nung time na yun. So, may Oo. mga ganung klaseng walk. Yan, oo. Kasi- so, talagang pinag-aaralan siya. Yes. Oo. So, siguro, tama ba? Parang depende yan sa katawan mo kung anong walk ang Mga mababagay ganon, sa'yo. siguro. May mga something siguro. Wag mo ko tanungin kasi simpleng patag nga lang natitisod ako. Hindi tisod walk sa'yo. Sa bagay. Pag nakagi pa rin natitisod. Tisod walk. Ang walk ko ay 5655. 5655. 5655. Para bago 6'7" na lang. Ayan, Oo. 6'7. Ops! Ops. Sabi nila, Ano? luma na yung 6'7. Pagka sinasabi ko sa anak ko yung 6'7, sasabihin niya talaga sa akin, please don't say that. That's so 2025. Sabi ko, eto lang yung 2025, anak. Last month lang. Last month lang. Ay, di ba, kahapon nga kasi in-accept namin yung award. Uy, thank you, Oo. De La Salle, Araneta University. Salamat, Gawad La Salanieta. Salamat po. Most outstanding FM radio station. Yan, thank you. Ayun sabi ko kay Nicole, kasi napansin ko parang mga Gen X di ba? Oo. Sabi Gen ko, Z, Gen Gen Z Z. pala, Gen Z. Sabi ko, mag-Gen Z term ka mamaya. Tapos nataranta ako, sabi ko, ano ba mga Gen Z term na ano? Kasi yung fine shite, kasi Oo. yata, para baka hindi pwede sa school, kasi Oo. fine as yata, yung Oo. parang pinagmulan. So hindi ko, Oo. ang naisip ko kagad yung Sigma. Oo. Sigma tsaka Slay. Oo. Di yabang-yabang ko pa sa anak ko, I used Sigma and Slay. Sabi niya, Mom, that's so luma. Luma na ba? Sorry naman. Parang, ang hihirapan talaga tayong makahabol sa nila eh. Totoo. Pero importante humahabol ka talaga. Correct, Oo. correct. O anong sinasabi mo, kinikwento mo dito sa Ay, yun yung nga. award? Oo. Na mga Gen Zs ang nandun. So, ikaw, gumamit ka nga ng term, di ba? Na lumang Gen Z term na pala. Na luma na Tsaka, pala. alam mo ba, hindi na uso yung LOL. Oo. Marang IDJLOL. Ano? Basta may ganon. So parang ganon din. Nag-e-evolve. Basta Oo. nag-e-evolve. So parang ganon din. Baka yung paniniwala nyo about beauty pageant is Ayan, correct. outdated na. Tama. Ayun, Diba? IJBOL. BOL. Ayun, IJBOL. So, hindi na siya LOL. Ano Hindi ibig ba sabihin LOL, alam na natin yung Oo. LOL, diba? Laughing out loud ba? Oo. So, IJBOL, I just burst out laughing. So, superlative siya ng LOL. Ibig sabihin, mas
to the, kung hindi lang siya basta nakakatawa, nandun siya sa to the Sobra. maximum As in, level. nag-burst siya. Oo. Kaya, dagdag kaalaman, IJBOL. Kung tawang-tawa ng bonggang-bongga, IJBOL, di ba? Hindi lang LOL. Oo, hindi lang LOL. Luma na daw yung Ayan. LOL. So kung gumagamit ka pa ng LOL, alam na this. Ayan. Lumang tao ka na. OG ka na. 'Di ba? Ganon. So babalik tayo, tama si Jegs na nabanggit niya yung tungkol sa mga Gen Z terms. Yung pageantry, ganun din. May mga makabago ng Yan. ibang paraan. Meron pa IJBOLITIS. Ano to? Ang dami ko na nga problema. Dumagdag pa tong mga acronym na to. Pambihira. Nakakaloka. Parang bastos pakinggan. Parang mabaho. Hindi, parang Diba? parang ang nakikita ko dito, parang gusto talagang i-separate ng generation ngayon. Yung kanilang mga, yung vocabulary nila. Oo, na, guys, kayong mga kagaya nyo, halimbawa, yung anak mo, you don't belong to Kaya us. nga Yun nga. Ano ba yung tao? Meron pa silang term Kaya hindi na sila nag-uusap sa Facebook kasi mga matatanda nandyan yung nanay at tatay nila eh. Kaya hindi ako active sa Facebook. Ako din. Kasi mga matatanda lang daw yun nandyan. Sabi nila. Ganun. Oo nga, sabi daw mga matatanda. Meron nga, ano ba yung sabi sa akin ng friend ko? Sa Singapore. Wala na daw gumagamit ng Facebook daw doon. Daw ha? Friend ko lang naman niya kanakusap ng lasing. Mga IG na daw yung mga tao doon kasi nga feeling nila doon sa Facebook pang matanda. Oo. Kasi Diba? makikita nila yung nanay nila nandoon. Nag-selfie. Ng puti-puti na mukha. Correct. Nakakaloka talaga. Hindi. Ay nako, basta Jegs Diyan kinakahiya nila. Kasi na naman yung mga magulang, ano? Kasi naman yung mga magulang. Alam mo, ito, love na love ko yung mami ko eh. Alam niyo po yan, lagi ko siyang kinikwento. Hindi ko alam kung nakatutok siya ngayon. May time pa ba? Meron pa. There was one time na akala ko na-hack siya. Sabi ko sa kanya, na-hack ka ba? Tapos sabi niya, hindi. Tapos sabi ko, ba't ganun yung profile picture mo? Tapos sabi niya, bakit? Anong problema? Yung profile, ang dati niya kasing profile picture, ang background niya Mayon Volcano. So, syempre ang ganda nun, diba? Tapos nagpalit, nakita ko, updated her profile picture. Nakita ko, naka-selfie siya, ang lapit. Tapos walang background na kahit ano, malapit lang. Kaya sabi ko, ano to ma? Nakakaloka. So, yun. Yun sa mga dahilan. Yun sa mga dahilan ko bakit sinasabi nila ng Facebook. Di ba yun, sa mga kabataan ngayon, yung picture nila parang blurred, na hindi tumitingin, na look away. Correct. Kaya sabi ko sa anak ko, di picturean mo nga ako, picture. Sabi ko, tingin ka dito, may ayoko. Oo, correct. Basta picturean mo lang. Totoo. Tapos yun yung i-upload nila. So, kunyari si Princess, yung anak ko rin, may phone. So, sasabihin ko sa kanya, babe, take a lot of photos. As ako na lang ang magpo-post or ako na lang ang mag-e-edit, gawin kong reel. Wala akong makuha. Malabo lahat. Gusto nila talaga blurred talaga eh. Sabi ko, bakit ganito? Ba't malabo? Nakakaloka. So ganun no, babalik tayo dun sa nag-PM sa atin. So ganun po, may mga makabago ng mga paraan, ways and means. Hindi lang sa vocabulary, kundi pati sa pageantry, sa pageantry, 'di ba? Tama. Baka iniisip mo na pwede na 'to. Nag-iba na pala din sa katotohanan. Hindi na ganun. Oo. Ayan, good luck. Good luck. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio, Metro Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. Here you go. Safe.
Cake. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Sarap pa naman tayo. Aba, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Alo, ba't umiiyak? Pagka-chat niya, nag-reply ako eh. Tapos? Ayun, nanalo siya. Sino na naman yan? Latoy-latoy naman yung acting natin. Oo nga. Mag-drop out na lang tayo. Sandali, may nanalo. Wala. Drop out na lang. Ganito na lang, palista na lang kayo! Sa Love Radio! Dito! Sa Love Radio! Para manalo! Ang ingay! 1, 2, 3! Ganito manalo sa Love Radio. Paano? Love knows no boundaries. Pumunta ka dito sa MBC Media Group sa may Pasay. Sige, tawanan mo ko. Bakit? Magaling ka ba? Mag-rap? Sige nga, pakitaan mo ako ng bars. Come on, let's go. Break it down. Okay. Makinig kayo. Ito na si Mang kalmado na. Kanor. Dahil ngayong araw na to matatraffic kayo kung dadaan kayo saan? Saan? Sa Maynila. Ang laki. I keep coming back to Maynila. At Ang dahil laki. dyan, sabi ni Yorme, walang pasok ang school dan sa Maynila. Sana all. Sana all daw sabi ng taga Pasay, pati taga QC, lahat na nagsabi na sana all. All. Sana all. Happy birthday sa driver na to. Oy. Hindi niya pala birthday, pero batiin na rin natin ng happy last birthday. Isa siya. Joyrider, laging nakatutok. Tok. Sabi ni Tin Rivera, sinakyan niya ito. Nakatune in sa programa ng Love Radio. Uncle Tanya at fan siya. Lahat ng DJ ng Love Radio, si Rusty Antonio Makabigtas. Oy, pati si Jim Lingwahe. Anong lingwahe mo? Ilonggo, gali? Paano mo nalaman? Paano mo nalaman? Ano Ilonggo? ko? Joshua Digma, Ruel, pati si Jok. Jok. Laging nagbabagsak ng 3 joke si Jok. Pati si Ting de los Reyes, Mark Eliasar, Sar. Shoutout din sa Manila Police District. Oy, kumpare ko yan. Mga pulis na busy ngayon. Oo nga. Nag-aawat ng nagrarally. Pero nakukuha pa ring mambabae.
Maganda kasi yung mga nagrarally. Kaya nagpalapit sila, pre. Ayan na. Yan na. Lumapit na. Lumapit na. Hug. Ihag. Shout out Joe Bert Virtudaso at sa Bulacan Overdrive kay Orly Batch 2 ng Green GSM Alfred Marcelino, mga pedicab drivers yan ng Palasan Valenzuela la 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 la. Pati na sila Nagabaw, kumusta na daw? Okay lang. Alexander Amparo at din Felipe Uy, hello. at Ilona Oliras na Ilona. nagtatahi. Noriel na nagtitinda ng itlog, log. Tisay Cabil, Tonet Walhati, Glory and Edgar Samson, Estelita Adan, Rivera Family. Hello din sa Motor Stallers, Piñas, kila mo may king na babaero. Row. Break it down, yo. Happy birthday sa in-drive driver na si Janjan Calopez. Malas po, mambabae. Yan, ibig sabihin, nakatadhana kang loyal. Yal. Susunod na po, Dear Love with Broski. Konyo Bicolano. Sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!